So that should give you all an idea of what it is exactly that we need. We need a large enough space where we can put lights, and we'll be talking about lights later on. And we're also going to be giving you options of what you can either purchase or you can borrow from different suppliers out there in your areas. So the reason why we need a large enough space is if we're talking about television, we want to make sure that we have a crisp video image. And we'll also be talking about cameras that we're going to be needing. And these are not high-end cameras. These are not expensive cameras. They can be outsourced. And because we're looking at per studio recording at most probably one or two, really depending on your capacity, 1 or 2 episodes a month. And that's going to be a huge help already. We need to be able to organize all of our inventory out in the country. So if, for example, we have an area that has an excellent studio and we have teacher broadcasters who are maybe an hour or just 2 hours away, then maybe those teacher broadcasters can come over and we can have 2 or 3 teacher broadcasters sharing that particular studio. That's the kind of vision that we're looking at in terms of augmenting the kind of workforce that we need. So as I mentioned, later on, we're going to be talking about equipment. We're going to be talking about the kinds of equipment, and then the basic or the minimum standard specs that we're looking for. So the next thing that we want to talk about, because I just received a message that there are some of you out there who are actually videographers or who are assigned to be the videographers. Now, videographers are those that are holding the camera. And in television production, it's not as simple as just holding the camera and pressing record. You have to know the settings. And we're going to have a future workshop for those out there listening right now who want to be videographers. We will have a separate workshop for that because that is highly technical, where you're going to be talking about aperture, ISO, opening of the aperture, and the kind of exposure that you're going to be needing. These are all technical, and we don't want to overwhelm people with too much technical jargon. But we will be scheduling a separate workshop for that. We're going to have a videographer on the webinar with a camera, and hopefully you will all have your gadgets or your equipment with you so that you can, together with the webinar, adjust accordingly. Now, aside from that, we also want to be talking about those out there who would like to be directors. So we have a video prepared for all of you. This one is called Basic Cinematography. So again, for those of you out there who would like to be directors, this is for you. Hi po ulit mga teachers! Ngayong papasok na kayo sa makulay na mundo ng telebisyon. Mahalaga na alam ninyo ang mga basics ng photography at cinematography para naman mas maintindihan ninyo ang mga instructions ng inyong mga direktor kapag nasa loob na kayo ng TV studio. Simulan natin ang crash course na ito sa mga basic types of camera shots. Meron tayong 3 basic camera shots: ang close-up, medium shot, at long shot. Ang close-up ay isang uri ng camera shot kung saan kinukunan ng malapitan ang isang tao o bagay para mas makita ang mga detalye nito. Ang camera shot na ito ay masikip at kinukuha ang espasyo ng buong screen. Madalas ay ginagamit ito para ipakita sa mga manonood kung anong emosyon meron ang artista o TV presenter. Ganito ang itsura ng close-up shot. Ginagamit din ang camera shot na ito para ipakita sa mga manonood ang mga detalye o impormasyon tungkol sa mga bagay o lokasyon na kasama sa eksena. Halimbawa, maaaring gamitin ang close-up shot para ipakita sa mga viewers na dapat nila pansinin o bigyan ng atensyon ang whiteboard marker na ito.
Ang medium shot o kilala din bilang waist shot or shot mula sa bewang ay isang uri ng camera shot kung saan kinukunan ang subject mula sa katamtamang distansya. Sa shot na ito, makikita ang kalahati ng katawan ng artista o TV presenter, mula bewang hanggang ulo. Ganito ang itsura ng medium shot. Sa ganitong uri ng camera shot, makikita pa din ang ilang mga detalye ng artista o TV presenter, pati na ang lokasyon o lugar kung nasaan siya. Ginagamit ng mga direktor ang shot na ito para ipakita ang body language ng mga artista o TV presenters at kung papaano sila nakikisalamuha sa mga tao o lugar kung saan kinukunan ang eksena. Ito ang recommended type of shot kung gagawa ka ng television lecture o di kaya instructional video. Punta naman tayo sa long shot o tinatawag din na wide shot. Madalas na ginagamit para ipakita kung saan nangyayari ang eksena. Bukod sa pagpapakita ng kinaroroonan ng artista o TV presenter, makikita din ang buong katawan ng artista o TV presenter mula ulo hanggang paa. Ganito ang itsura ng long shot. Ngayong alam niyo na kung ano-ano ang mga basic camera shots, pag-usapan naman natin kung papaano ang tamang pag-compose o pag-frame ng mga subjects sa ating mga ginagamit na camera. Ang pinaka-basic na guideline na sinusunod ng mga TV directors, filmmakers, at photographers ay tinatawag na Rule of Thirds. Ang Rule of Thirds ay isang guideline na nagsasabi na ang frame ay nahahati sa 9 na equal parts. May 2 imaginary horizontal lines at 2 imaginary vertical lines. Rule of thirds ang tawag dito dahil merong 3x3 grid na mabubuo kapag inilagay na ang mga imaginary lines na yan. Sinasabi ng rule of thirds na kailangan ilagay ang pinaka-importanteng subject ng eksena sa intersection point ng mga imaginary lines o mismong sa imaginary line, katulad nito. Ginagamit ang rule of thirds ng mga filmmakers at TV directors para mapilitan ang mata ng mga manonood na sundan at hanapin ang importanteng element sa eksena. Kaya mas nagbumukhang dynamic at hindi boring o static ang eksena. Itong halimbawa ng eksena na sumusunod sa rule of thirds. Makikitang ang mata ng artista ay nasa intersection point ng 3x3 grid. Tandaan na ang rule of thirds ay isa lamang guide for framing and composition. Makakatulong ang guide na ito sa mga baguhang filmmakers or content producers na katulad po ninyo. Bilang content creators, nasa sa inyo pa din ang desisyon kung paano nyo gagamitin o gustong i-frame ang mga subjects sa inyong mga camera. Once again, that video was made especially for those out there who would like to be directors of the episodes here on DepEd TV. There are some things that we'll also be tackling later on, and it's really geared towards, and I mentioned this at the earlier part of the orientation, capacity building. And there are some of you who just joined us right now. What we're talking about is capacity building for TV. Na isang portable folding reflector na madalas ginagamit ng professional filmmakers at cinematographers. Pero kung medyo nagtitipid sa budget, pwede din naman gumamit ng alternatibo at mas murang reflector na mabibili sa tindahan ng school supplies. Maaring gumamit ng styroboard, katulad nito. Pwede din gamitin ang white side ng illustration board, katulad naman nito. Mas mura gumamit ng reflector kaysa bumili pa kayo ng extra lights. Isa sa mga major na pagkakamali ng mga amateur content creator ay ang pag-film against the light. Ano nga ba ang filming against the light? Ito ay pagpwesto ng source of light sa likod ng subject o TV presenter. Kapag ginawa nyo ito, puro anino ang makikita ng manonood. Magiging madilim ang mukha ng kinukunang subject, katulad ng eksenang ito.
Hindi ba? Hindi maganda. Kaya always remind yourself na tuwing gagawa ng content, dapat nasa harap ng TV presenter ang main source of light para mailawan ang mukha niya. Overexposure. Kapag sumobra ang ilaw na naitutok sa TV presenter during your shoot, magiging sobrang puti ng subject. Masakit ito sa mata at masisilaw ang mga manonood. Ang tawag dito ay overexposure o mas kilala sa local TV industry sa tawag na sunog. Para maiwasan ito, siguraduhin na tama lang ang intensity ng gagamiting ilaw na itinututok ninyo sa subject during your shoot. Napapaisip ba kayo kung bakit minsan ang ganda ng video quality ng ibang mga YouTube videos kahit small budget lang sila? Siguro akala ninyo ito ay dahil bumili sila ng mamahaling camera. Pero nagkakamali po kayo. Magandang video quality nila dahil ang content creator na yon ay gumagamit ng isang unique lighting equipment na tinatawag na ring light. Usong-uso ang ring light ngayon dahil bukod sa mura ito, multi-purpose pa. Pwedeng gamitin ito to light the TV presenter. Pwede din gamitin to light the background o kaya naman ang mga kinukunang props or visual aids. Dahil bilog ang shape ng ring light, pantay ang ibinabato na ilaw sa subject, kaya mas nagmumukhang professionally produced ang video. Ganito ang itsura ng ring light. Sa TV production, ang pinaka-basic standard lighting setup na ginagamit ay tinatawag na 3-point lighting. Ang lighting setup na ito ay gumagamit ng tatlong sources of light. Ang tatlong ilaw na kailangan ay ang key light, fill light, at backlight. Isa-isahin po natin. Ang key light ay ang main source of light na nag-iilaw sa inyong subject. Ito ay ang pinakamalakas na ilaw sa 3-point lighting setup. Pwede ang ilaw mula sa araw ang gamiting key light sa inyong shoot. Ang fill light naman ang source of light na ginagamit opposite the key light para matanggal ang mga anino na ginagawa ng key light. Mas mahina ng bahagya ang ilaw na ito kung ikukumpara sa key light. Pwedeng reflector ang gamitin ninyo as fill light. Ang backlight naman ay ang ilaw na nagmumula sa likod ng subject. Iniilawan nito ang balikat at buhok ng subject, kaya minsan ang tawag dito ay hair light. Ginagawa ito para hindi magmukhang flat ang shot at para mas makita ang separation ng kinukunang subject mula sa background nito. Para sa baguhang content creators, we suggest na gumamit muna ng plain white wall bilang background sa inyong video. Mura na, madali pa dahil halos lahat ng bahay, opisina o paaralan ay meron nito. Kung walang available na plain white wall sa napiling location, maaari din gumamit ng plain colored na bedsheet, plain colored na cortina, o kaya naman ay plain colored na tela. Isampay lang ito sa inyong likod at make sure na walang lukot o lamukos sa inyong backdrop. Inirekomenda na tumayo ang TV presenter at least 5 feet away mula sa backdrop para walang makitang anino sa backdrop at para na din hindi magbukang flat ang eksena. Siguraduhin na ang kulay ng isusuot na shirt during filming ay hindi katulad ng kulay na ginagamit na backdrop para hindi ka mag-blend in at mas lumutang ang inyong presence sa video. Siyempre, mas maganda pa rin na kung ang background location mo ay naaayon sa subject na itinuturo mo. Halimbawa, maaari ka mag-shoot ng content sa science laboratory kung chemistry teacher ka o sa garden kung biology naman ang itinuturo ninyo. Siguraduhin lang na malinis at clutter-free ang lugar kung saan ninyo kukunan ang inyong mga content. Ito ay dahil may tendency na ma-distract ng mga students kapag magulo at makalat ang nakikita nila sa telebisyon. Kapag clean and organized ang studio or set, mas nakakapag-focus ang students sa pakikinig at panonood sa nagsasalita on their TV screens. Mga teachers, tandaan ang mga tinuturo kong tips and concepts sa tamang pag-iilaw at paggamit ng backdrop. I-apply ang mga ito para maging malinaw at maganda ang video na gagawin ninyo. Basic introduction to the kind of lighting that we're going to be needing for the production houses or the studios that we are going to be building. And again, based on our research, and there's really no other way to call them, the kasal, binyag, libing, those that record weddings, funerals, and baptisms, they usually have the kind of equipment that we need to execute this. Now, during the pandemic, we know that because there are no mass gatherings, most likely they did not have much work.
And now we could give them an opportunity to either volunteer if they're kind enough, or maybe you could negotiate a good deal with them. Because again, like I said, they didn't have many projects over the quarantine period, and most likely they will agree to be part of the DepEd TV program. Now, this video that we just showed on lighting, I want to emphasize that all of those lighting equipment that we discussed, they are not expensive. They should not be expensive. There are some that will cost less than, say, 2,000 pesos, but that's already 2 sets of lights, soft boxes, we'll call them. So later on, I'm going to bring on someone to talk about the kind of equipment that we're going to be needing, both the lights, the audio. So right now, another aspect that we're going to be briefly talking about is audio. So when we say television production, and you're watching something on TV, if the video is a bit fuzzy or if it's not as high resolution, but the audio is good, more often than not, we'll still continue watching. Try to look back at the time when television had rabbit ears, basically, and then we would try to adjust the antennas to look for a good reception. I don't know if the millennials listening right now can relate, but that's how it was before. Televisions, which were square boxes, large square boxes, not the thin television sets that we have now, had antennas. And then these antennas were called rabbit ears that you would try to adjust to get a good reception. Now, when we would watch TV shows before, cartoons or whatever it may be, if the reception wasn't so great, but we could clearly hear the audio, we will continue watching. Now, why am I mentioning this? It's still the same on television. On television, we could have a fuzzy reception, although that should happen much less now because there is digital TV. But basically what I'm saying is people will normally change the channel if your audio is not good enough or if it's not up to the standard of what they're used to hearing. So for example, I'm doing this webinar and I'm not using the microphone from my laptop. Let me show you an example. If I used the microphone on my laptop, it's going to sound pretty awful. Let's see. So this is using the microphone on my laptop. I'm sure that it sounds parang lata, right? There's an echo, most likely. And going back, this is my condenser microphone. Let me show it to you. This is a condenser microphone that I'm using right now. It's not straight. Let me fix that. And it's not expensive, but look at the audio quality. It's very crisp. It's very clear. If I were a radio announcer, all I need to do is come up close to it and go 92.3 News FM. And I'm going to get that effect that you're looking for in terms of audio. Now, if we want to be able to attract our students, if we want to keep them on the lesson, watching the television lesson, there are 2 aspects of production that we need to address. One is it has to be compelling, and second, it has to be engaging. Now, part of the compelling aspect of television production is actually the sound. So this video that I'm going to show to you is all about the kind of equipment that you could get for the kind of sound that we need. Here we go. Hi po ulit mga teachers! Pagdating sa television production, dalawa ang pinaka-importanting components, ang video at ang audio. Ngayong araw na ito, pag-usapan natin ay ang audio. Alam niyo ba kung ano ang madalas nakasisira sa isang magandang programa sa telebisyon? Yan ay ang pangit na audio. Halimbawa, paano kaya kung hindi niyo naririnig ang sinasabi ko ngayon dahil masyadong maingay? O kaya naman bigla-biglang humihina ang audio dahil sira. Nakakainis, di ba? Madalas kapag sira o pangit ang audio ng isang programa,
tinatamad na ang mga manonood na tapusin ang palabas. Kaya bilang mga bagong content creators, importante na alam ninyo kung paano maayos ang audio or sound ng mga gagawin niyong television lectures. Step 1. Pumili ng tahimik na lugar kung saan kukunan ang inyong content. Siguraduhin walang maingay na alagang hayop, nag-iiyak ang mga bata, o kaya naman ay ugong ng mga dumaraang sasakyan katulad ng tricycle o jeepney. Mas tahimik, mas maganda para makapag-focus sa mga nanonood na estudyante sa boses ninyo. Siguraduhin din na walang echo sa gagamiting kwarto. Iwasan ang mga malalaking kwarto na may matitigas na sahig at dingding at may mataas na kisame dahil madalas sa mga kwartong ganito ang nagpro-produce ng echo na siyang nakakasira sa audio recording. Ito ay dahil nakaka-distract ang echo sa mga manonood. Step 2. Gumamit ng mikropono. Ang mikropono ay isang uri ng audio equipment na ginagamit para makakuha ng sound. Mas malinaw at klaro ang maire-record na sound kung gagamit tayo ng external microphone kumpara sa pag-record gamit ang built-in microphone ng inyong telepono. Pakinggan natin ang pinagkaiba. Ito naman ang maririnig ninyo kung gagamit ako ng external microphone. O, di ba mas malinaw at klaro ang boses ko? May iba't ibang uri ng external microphones na madalas ginagamit sa TV production. Ang isa sa pinakasikat na uri ng microphone sa TV production ay ang boom microphone. Ito ang madalas ninyong nakikita behind the scenes na hawak ng isang soundman. Nakalagay ito sa mahabang boom pole at itinututok sa TV presenter para mai-record ang kanyang sinasabi. Ganito ang itsura ng boom microphone. Kung gagamit po tayo ng boom microphone sa inyong mga shoot, siguraduhin hindi nakikita sa camera ang nakatutok na mikropono sa TV presenter. Ang lapel microphone ay isang uri ng microphone na maliit at madalas ay ikinakabit sa damit o katawan ng TV presenter. Tuwing may taping, itinatago ito sa loob ng damit ng TV presenter para hindi nakikita ng mga manonood. Pwede itong i-clip sa collar ng TV presenter o idikit sa loob ng kanyang damit. Kadalasan, Eucoplast tape cloth na nabibili sa mga pharmacy at drugstores ang kinakabit dito para pwedeng ilagay sa ating damit. Para malinaw ang sound na may re-record, ilalagay ang lapel microphone sa ating dibdib, directly under the chin or baba ng TV presenter. Ganito nga ang itsura ng lapel microphone. Ito naman ang handheld microphone. Madalas ay ginagamit ito ng mga Pinoy kapag kumakanta sa videoke. Pero maaari din itong gamitin sa inyong content production. Idinisenyo ang mikroponong ito para magamit habang hinahawakan ng TV presenter. Ang ideal distance ng handheld microphone mula sa bibig ng TV presenter ay 6 inches. Pwede din namang gumamit ng microphone stand, katulad nito, kung ayaw niyong hawakan ang mikropono. Kung merong handheld microphone, meron ding tinatawag na head-worn microphone. Madalas ay nakikita ninyo ito na suot ng inyong mga paboritong singers habang sila ay sumasayaw. Pwede din kayong gumamit ito for your television lectures. Madalas ay isinasabit sa likod ng tenga ng TV presenter ang microphone na ito. Ganito ang itsura ng head-worn microphone. Ang huli at pinaka-budget friendly sa lahat ng mga microphones na maaari niyong gamitin sa inyong content production ay ang earphones with built-in microphone. Merong standard earphones na katulad nito. Meron din naman mga wireless earbuds katulad nito. Isuot ang earphones at pwede na kayong mag-record ng malinaw na sound gamit ang built-in microphone na ito. Kung magre-record ng audio directly sa camera phone nyo, ang gagamitin mong headset o microphone ay dapat may 3.55mm plug dahil ito ang standard size ng audio jack ng mga smartphones. Ganito ang itsura ng 3.5mm plug. Kung may extra smartphone ka, pwede mo ding i-record separately ang audio gamit pa din ang inyong earphones with built-in microphone. This will allow you to move away from your main camera phone dahil hindi na nakasaksak ang earphones mo sa main camera. Paano? Madali lang. Buksan po ninyo ang sound recorder app sa extra phone. Isaksak ang earphones sa inyong extra phone
isuot ang earphones, and press the record button. Pagdating sa editing, isi-sync lang ang audio file from your extra phone sa video file from your main camera phone. Oh, dali lang, hindi ba? Mga teachers, this ends our crash course on audio and sound. Tandaan po natin na para maging effective ang gagawin ninyong TV lectures, mahalaga na klaro at malinaw ang naririnig na audio o sound ng mga manonood.